Hi guys! Welcome sa Sipnayan. In this video ay tutuloy natin yung series natin on scientific notation. Sa previous video, sabi ko ang mga numbers, large numbers and small numbers can be written in scientific notation para mas madali yung computation. So, scientific notation is in the form a times 10 raised to b, where a is between 1 and 10. And b ay integers. So, wag muna natin ito intindihin. Ang intindihin natin ngayon ay yung 10 raised to b kasi yun yung pag-uusapan natin ngayon where b is a positive integer. So, ano ba nangyayari sa numbers pag minultiply natin siya ng power of 10? Powers of 10. So, depende sa kung anong power ang ginagamit natin. So, we have 10 to the first power, 10 to the second power, 10 to the third power, and so on. Or pwede rin natin sabihin na 10 to the exponent 1, 10 squared, 10 cubed, 10 to the fourth. So anyway, yun lang naman ay mga naming conventions. But yung pag-aaralan natin ngayon is the effect of multiplying powers of 10 to a number. So tingnan natin. Ang 1.85, ano nangyayari pag multiply natin ng 10? Hindi na tayo magko-compute kasi masyado tayo magtatagal. So, magka-calculate tayo. Times 10. I know that some of you already know the answer. Pero, just bear with me. So, this is equal to 1.85. Ang 10 to the first power is also 10, di ba? So, this is, ano sagot? 18.5. 18.5. Tapos, ang 1.85 times 10 squared, Ano nga ba ang 10 squared? 10 squared means 10 times 10, So, 1.85 times 10 times 10, or ano ba yung 10 times 10? That's 100, di ba? So, ano sagot kaya doon? 1.85 times 100. 185, Next, 1.85 times 10 cubed. Ang 10 cubed mean 10 times 10 times 10 or 1,000. So 1.85 times 1,000, 1,850. May point pala dito. 1,850. Ang pinakalas natin is 1.85 times 10,000. I think you're getting the pattern. 1.85 times 10,000. Uy, na sobra. 1.85 times 1.85 times 10,000. Ayan. 18,500. So, may pattern ba kayo nakikita? Tignan nyo yung nangyari doon sa decimal point, nung nag-multiply ako ng 10, ano nangyari doon sa decimal point? Ibahin natin yung kulay para kitang-kita. Saan siya nagaling yung decimal point natin? Dito, di ba? Nung nag-multiply ako ng 10 to the first power, napunta yung decimal dito, And then, yung 10 to the second power, galing dito, isa, dalawa. So, nandito na siya. Decimal point. Pag whole number kasi, wala yung decimal point dito, di ba? Hindi na natin nilalagay. Third is 1.85. Ito dalawang movements sa exponent 2. Pag exponent 3, from 1.85, we have 1, 2, 3, So, kung mapapansin nyo, from 1.85, 1, 2, 3, Nung wala ng number dito, naglagay siya ng 0, And lastly, we have 1.85. 1.85. 10 to the fourth, so apat. We have 1, 2, 3, 4. So, dalawang zeros. Kaya siya napunta yung dalawang zeros dito. 1, 2, 3, 4. Okay? So, ano napapansin nyo ngayon? Kung ilan yung number dito,
yan yung number of movements or number of places, no? Places as in place value na nagmo-move yung decimal point to the right, no? So pag 1, isang movement o isang place, pag dalawa, dalawang movements or dalawang places, pag tatlo, tatlong movements or 3 places, pag apat, 4 movements or 4 places. Ganon din dito, pag isang 0, isang movement. Pag dalawang zeros, dalawang movements. Pag tatlong zeros, tatlong movements, and so on. No? So, pwede nating sabihin that if we multiply, no? If we multiply a number by a positive power of 10, the decimal point, nangyari sa decimal point, saan siya pupunta? Moves to the right. Okay? Ilang movements, no? So the number of movements, yung place value natin. Places, number of place values is equal to the exponent, no? Of 10. So kung ano yung exponent ng 10, yun ang number of movements or the number of zeros when the power of 10 is simplified. So pag sinimplify natin yung power of 10 squared, magiging 10 times 10 siya, which is becomes 100. Ito yung pinaka-simplified form niya, no? Okay, I think yan na yung ating conclusion, no? Based dun sa pattern na nakita natin. But ang tanong naman, mag-work ba siya sa whole numbers? No? Kasi ito may decimal point siya, di ba? So for example, pag 3 times 10 to the first power, mag-hold pa rin ba tong observation natin na to? So 3 times 10 to the second power and 3 times 10 to the third power. So 3 times 10 is 3 times 10, no? 10 to the first power is 10. So magiging 30. And then 3 times 10 squared is 3 times 100, which is equal to 300. And 3 times 10 cubed is 3,000. Kasi 3 times 1,000 siya. Okay? So, nag-work ba yung rule na to? Yes, nag-work siya kasi ang decimal point, no, ng whole numbers ay nasa harap or nasa right ng number na yon. So, pag isa or pag 1 yung exponent, you move 1 place to the right, 1 movement. So, magiging 30 siya. Pag nandito siya, pag 2 yung exponent, we have 1, 2. And pag 3 yung exponent, we have 1, 2, 3. So, this observation or this rule works for both yung numbers with the decimal parts, no? May decimal siya and also sa whole numbers. So wala tayong problema. Mukhang ito na yung ating conclusion, no? Na nag-work siya both sa whole number at saka sa decimal number. Okay, so I hope may natutunan kayo dito sa ating video. Sa susunod, aaralin naman natin kung ano naman yung effect ng negative powers of 10. Kasi ito puro positive eh. So, positive power. Paano kung negative 1, 10 to the negative 1, 10 to the negative 2, 10 to the negative 3, 10 to the negative 4. Mag-move pa rin kaya yung decimal point to the right? Okay? So, yan ang abangan nyo sa susunod na video. No?
I hope may natutunan kayo dito sa ating tutorial. Invite ko kayo sa ating channel, no, sa youtube.com/user/sipnayanph. Mag-subscribe kayo dyan kasi marami pa tayong i-upload na video. And of course, sa ating website, sipnayan.com. See you in the next tutorial.